What's that? Day? Uy. Shh. Nandyan ka na naman sa isa. Yawa, dragin pa yan. Kala nandun na sa baba. Hindi niya pinindot. Uy. Day. Ba't ikaw hindi mo pinindot? Akala ko nga kasi ikaw nang Maraming nagkakamali sa maling akala. Diba? Ako na magpindot. Para sa'yo. You want to go, but you cannot go. I wish. Madam,
Dalawang klase. Isang Sige daw, bukarin mo, bukarin mo. lalagyan ng mga plastic. Bukarin mo. Nice. Tapos ito. Pwede ka magdalawa. Pero kito isa ra siya. No? Ang bango. Ang bango. Di ako nga tulak niyan. Ha? Nandito ba tayo? Hindi tayo naligo. Oh, tawid. Ano? Bebe? Model si Jo. Hi. Uy. Lumaldita yung bayhana. Naramang palit guys. Guys. Palit mig daghang box. Ang tapang mo na talaga na yun. Ang tapang niya. Ginuog ko. Nakakatakyot. Is. Ang tapang mo na talaga na yun.
Ang tapang niya. Dinuog ko. Nakakatakute. Ito malaki. Guys, akong sakyan na nasa akong likod. Te, okay lang ka? Init. O bakit hindi winubad yan? Init daw niya. Wala niya gihubo noon. Sa day ka guys. Ano ang kwalo? Dry beer. Dry beer. Guys, ano ang kwalo? Dry beer. Dry beer.